Hello everyone! Welcome back to my channel! At dahil ngayon nilalapit na ang winter season, magluluto naman tayo ng corn soup. At ito po ang ating mga ingredients. Meron po tayong 1 can ng thick gram, 1 can of corn flour, bell pepper, andito po naman ang ating mga spices. Meron po tayong mixed spices, curry spices, 1 Maggi, salt and black pepper. And simulan na po nating magluto. Maglagay lang po tayo ng butter at intayin po natin itong matunaw. And after po nyan, maglagay naman tayo ng 1 spoon ng corn flour. Ayan. At tunawin po natin yan sa ating butter. At halu-haluin lang po natin siya sa mahinang apoy para po hindi masunog yung ating cornstarch. Ayan. And after po nyan, maglagay na tayo ng 1 liter of water. And haluhaluin din po natin siya para ma-dissolve yung ating cornstarch. Yan. Kailangan po tunaw lahat ng cornstarch para hindi siya magbuo-buo kapag naluto yung ating soup. And so guys, yan, pag kumukulo na siya, ay idagdag na natin yung ating corn. And then po nyan, pagkatapos ay idagdag na rin natin yung ating bell pepper. And intayin lang po natin din siyang kumulo. So ayan guys, pagkatapos nyan, istakpan muna natin yan. And so yan guys, after po ng 2 minutes ay haluhaluin ulit natin siya para matiyak natin na natunaw talaga yung lahat ng cornstarch na nilagay natin. And after po nyan, ilagay na natin ang ating 1 can of thick gram. And so guys, ayan, nalalapit na yung winter season and itry nyo rin po at siguradong magugustuhan nyo rin ang ating corn soup. At idagdag na rin po natin ang ating mga spices. At haluin lang po natin itong mabuti at pagkatapos po ay atin pong itong takpan at intayin lang po natin ang mga 5 minutes. Ayan, para mas malasa po siya at lumambot din yung ating corn and yung ating bell pepper.